always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Simula pagkabata, ang larawan ng mga nagtitinda ng sweepstakes ay isang bagay na hindi ko makakalimutan. Sasalubungin ka nila at hindi lulubayan hanggang sa ikaw ay mapabili na ng ticket sa kanila. Mama, Ale! Sa linggo po ang bola, 5 milyon ang first prize. Karaniwang bukang bibig ng mga nagtitinda. May ticket na ako. Ang sasabihin ng kinukulit nila. Sige na po, Mama. Ale, baka swertein po kayo. Bili na po kayo kahit pangkain lang po. Dahil sa awa at para iwanan ka na, sa huli ay magwawagi na rin ang nagtitinda. Ang sweepstakes noon ay paraan ng pagtulong sa nagtitinda nito at tulong din sa pangangalap ng pondo ng gobyerno. Pero kung minsan kapag swinerte at nanalo, ang sweepstakes ay paraan din ng pagtulong sa sarili mo. Bago pa nagkaroon ng loto sa Amerika, ay matagal nang naglalaro ng sweepstakes sa mga Pilipino. Ito ang sugal na tinatangkilik ng gobyerno. Ang ticket ay may mga numero. Binobola ang mga numero sa loob ng tambyolo. Pag napili ang numero ng taong sumusugal, mananalo siya ng milyong-milyong piso. Bilang katunayan na matanda na ang sugal na ito, si Dr. Jose Rizal ay minsan na ring nanalo sa nasabing loterya noong 1892. Noong panahon na yon ay bihag si Rizal sa dapitan. Ang kanyang napanalunan ay ibinigay niya sa mga namamahala upang magamit sa pagpapabuti ng isang eskwelahan. Bukod sa pagkakapanalo ni Rizal na nakatala sa kasaysayan, may ilan pa akong kwento tungkol sa sweepstakes na batay sa totoong pangyayari. Bumili ng sweepstakes ticket si Miguela nang minsan siyang magsimba sa parokya ng Nazareno sa Quiapo. Ipinagdasal niya na sana ay bigyan sila ng swerte. Siya at ang kapatid na si Justina. Naawa siya sa kalagayan ni Justina. Ipinagdaramdam ng kapatid ang pag-iisa. Nasa Amerika kasi ang asawa nitong si Tom na ipinadala Take 2. Nasa Amerika kasi ang asawa nitong si Tom na ipinadala doon ng gobyerno bilang scholar. Labis ang pagnanais ni Justina na magkaroon ng pera upang makasunod sa Amerika at makapiling ang asawa. Ngunit hindi niya talaga alam kung saan kukuha ng panggastos. Sa maniwala ka't sa hindi, ang ticket na binili ni Miguela sa Quiapo ay nanalo. Ang panalo ay sapat na naipambili ng ticket ni Justina sa eroplano. Nakarating ito ng Amerika at may pocket money pa. Si Juanito naman ay pinsan kong makakatlo. Kahawig niya si Charlie Chaplin, payat, may bigote at malalaki ang sapatos. Hindi siya nakapag-asawa hanggang sa maging matandang binata. Walang nagkakagusto kay Juanito dahil sa kanyang nakakatawang ayos. Pagtatawanan mo talaga ang pinsan kong ito kapag nakita mo. Sadyang malungkot ng kasaysayan ni Juanito. Malaki ang lupain nila sa Pangasinan. Nakakaangat sila sa buhay noon. Pero nang dumating ang digmaan at lumusob ang mga Hapon sa Pangasinan,
Ang buong pamilya ni Juanito ay pinatay ng mga sundalong Hapon. Matagal na naging tulala si Juanito. Inampun siya ng mga magulang ko, ngunit na magkaedad at magkahanap buhay, nagpasya na siyang mamuhay na mag-isa. Nakahiligan niya ang pagbabasa lalo na ng dyaryo. Maghapon niyang binabasa ang isang dyaryo, pagkatapos itinatago niya ito upang muling basahin sa ibang araw. O tapos... Anong connect? anong connect naman ni Juanito? So, yun na nga. Addict din sa sweepstakes. Ayun pala yun. Ang dami ng mga hanash. Okay. Addict din sa sweepstakes si Juanito. Tuwing linggo ay bumibili siya ng ticket na panglaban niya. Aanin mo naman ng maraming pera, Juanito. Pabiro kong tanong sa kanya. Kung marami akong pera, ay iibigin ako ni Gina Lollobrigida. Ang sagot niya. Si Gina Lollobrigida, ang long-time crush ni Juanito. Habang kausap ko si Juanito, ay hawak niya ang isang dyaryo sa isang kamay at isang ticket ng sweepstakes sa kabila. Tinitingnan niya kung nanalo ang ticket niya. Maya-maya pa ay naglulundag na siya at nagsisisigaw. Nanalo si Juanito. Lumapit ako at sinilip ang ticket. Sabi ko sa sarili ko, talaga namang hibang to si Juanito Juanito, luma na ang tinitingnan mong ticket. April 7 din ang ticket mo. June 19 na ngayon. Ang sabi ko sa kanya. Nanalo ko! Malakas na sigaw ni Juanito na parang hindi narinig ang sinabi ko. Insan, nahihibang ka na ba? April 17 pa ang ticket mo. June 19 na ngayon. At sumagot sa akin si Juanito. Ikaw ang nahihibang, pinsan. Petsang April 17 nga ang ticket ko. At ang dyaryong binabasa ko ay petsa April 17 din. Part na yun Panalo pa rin. So ang kwentong ito ay mula sa akdang Sa Linggo ang Bola, original na likha ni Ginoong Percival Campo Amor Cruz. May may expiration ba pag hindi mo na-claim? Kunyari. Pero kung April naman, Pwede pa. May Hindi ko kasi alam yung ano Hindi ko alam yung galawan ng sweepstakes Oo. Pero feeling ko valid. Adi congratulations. Di bongga. Totoong kwento ba to? Kailangan nga, kaibiganin natin to si Lolo. Anong pangalan niya? Si Juanito. Hindi na, luma na to, partner May Pangalan pa lang. May sweepstakes pa ba? Yun yung loto, pagkakaalam ko. Yun na, di ba? Yung loto Alam ko ngayon. talaga yung tatay ko, partner, parang talagang hayok na hayok din sa sweepstakes dati nung yung mga araw. matatanda, ako din yung lolo at lola ko. Talagang paniwalang-paniwala sa sweepstakes. Parang tayong lahat, paniwalang-paniwalang may mananalo ng kalahating bilyong piso. Magkano na nga daw ngayon nadinig ko kahapon, 600 plus. Oo, mga ganun na. 600,000, grabe. Million. Oo, wala nang mananalo. Grabe naman. Pinalalaki na lang yan para. Charot, di ko alam. Narinig ko rin lang naman yung opinion na yun. Diba, na pinalalaki na lang daw. Swerte, Yung mga nanalo talaga sa mga ganyan. Ako, naniniwala din naman ako na may tao talagang swertehin. Naalala ko ng mga bata kami. Merong ang nagbibingo yung lola, tapos yung kalaro kong bata laging sinasama ng lola kasi daw may swerte. May swerteng dala. May ganun And which in most cases talagang nananalo. May ganun pansinin po ninyo sa opisina po ninyo kapag ka-Christmas party, sila nananalo ng grand prize, nakakapikon. Parang lagi silang nananalo. Parang naniniwala ako doon. May ganun may swertihin. May swertihin pagdating sa raffle, may swertihin daw pagdating sa mga ganyang klaseng mga sugal. Totoo yan. Mga ganun. Ikaw ba, may tinayaan ka na dati ng mga ganyan-ganyan? Uso dati yung waiting Dati pa, yung mga dalawang numbers. Mahuhuli ba tayo kapag umamin ako?
Hindi, ewan ko, Hindi, dati tumataya lang ako sa ending. Yung pag may nagpapataya dito, ay, sandali, bawal yata pala dito. Nakakaloka. Oo, may ganon. Ewan ko, naging And then, siguro. usually, parang katulad ng kwento ng Bornay, usually, di ba, yung sa unang part ng Bornay, parang may mga iba na hindi naman naniniwala, pero kasi tulong na nila dun sa nagbebenta. So, kapag tumataya ako noon sa ending, Oo. hindi ko naman naiintindihan. Ending yung sa basketball eh. Oo, yes, di ba? oo. Hindi ko naman naiintindihan yung basketball. Promise talaga. Sobrang hindi ko pagkakaintindi. Pagka nakashoot yung kalaban, di ba, tisigaw Pareho ako. tayo kung sino makashoot. Correct. Di ba? Pag nakashoot yung kung anong ko, team, masaya ako. Oo. Pero pag nakashoot din yung kalaban, masaya din ako. Parang boxing, hindi ko rin siya maintindihan. Hindi ko maintindihan pag yung mga tao, alam mo yung mga talagang fanatic, yung parang Oo. nagbawa, sumuntok si Pacquiao, lahat sila, yung reaction ko huli, kasi hindi ko alam. Delayed. Oo. Kasi may ganun eh. So anyways, yung ending, kaya dahil bilang di ko naman naiintindihan yung basketball masyado, kaya ako tumataya doon bilang pagtulong doon sa doon Kasi sa may commission sila di ba? Oo, doon sa kasi hindi naman yun wala namang Hindi naman sila mag-e-effort kung wala para sila saan? mapapala doon, True. di ba? So parang yung ibang mga tao na ito nga, di ba, yung sweepstakes, bibili na lang kasi makulit, baka makabenta man lang, pangkain man lang, di ba? Tapos malay mo nga naman din talaga, swertihin ka, di ba? Totoo yan, naalala- O so ikaw nag-wedding ka. Dati yung kasi uso laganap tandang-tanda ko Usuhan. nung maliit ako. Sa ang tawag probinsya. sa akin paripa. Ah, okay. So sa barangay, may either pera or kaya goods. Naalala ko yung lolo ko may uwing isang ulo ng lechon. Okay. O sabi namin wala namang pera yung lolo namin. Oo, Na bakit paano nakapag-uwi nagkaroon? ng Oo. yung nakalagay sa basket tapos Oo. may ulo ng lechon. Ah, Proud na proud. Sabi, taray. bakit lolo, bakit may lechon tayo? Ay nanalo ko sa paripa. Aba. Yun yung dalawang number. Oo. Tatayaan mo. Oh. May mga- So kinalakayan mo yon. Nag-try Oo, ka rin tumaya. Nanalo ka na ba sa ganon? Hindi ako swerte. Oo Oo. Ang natatandaan ko lang na swerte ako nanalo. Nanalo ko ng yung itek. Ay, isa ba sa Sa school? mga naglalako, di ba? Yung mga nasa lang sa gitnang school, Oo, di ba? May mga ganyan. kaya sa labas ng simbahan. Oo, correct. May Yan, mga yung mga mga palabunutan. ganon. Truth. Sa amin may tuldok-tuldukan din, Ano partner. yun? Yung square, tas butas-butas siya, tas may latag na dyaryo sa ibabaw. Okay. So kakapain mo, pag pinindot mo na butas yung dyaryo, Kapag ka nabutas mo yung dyaryo. tas may laman, may 25 cents, may bubble gum, Oo, may ano man. tau-tauhan, may maliliit na Oo, toys, correct, gano'n. correct. Yun na nanalo din ako. Alam mo, ganon. partner, actually, yung sugal, nag-uumpisa talaga sa bata. Hindi nga. Bata pala. Oo, hindi. Akalain mo ba na nakagisa natin to? Tingnan mo to. Ay, ano to, conditioning to eh. Hindi, totoo yan. Uy, hindi, pero totoo yan. Kaya kailangan mag-ano kayo ha. Wag masyado. Halimbawa, yung lagi ka nasa perye, nauubos na yung mga baon-baon mo dahil kakapunta sa perye. Mga umpisa yan ng mga nag-a-addict sa casino. Hindi, partner. Ito na-realize Kaya ko ha. dapat napakulangan tuloy ako bigla. Ito yung na-realize ko, partner, dun sa mga nag-arcade. Kasi 'di ba sa mga yung sa mga Oo. nag-arcade, yung meron ka nakukuha na ticket. Oo. Minsan, yung mga nandoon, mga bata, talagang partner, makikita mo mga basket na ng tickets yung nakukuha nila. Ang naiisip ko, syempre, hindi ka naman makakakuha ng ganun basta-basta na hindi ka rin maglalabas eh. So sabi ko talaga sa asawa ko, ito na yan eh. Yan yung mga eventually nasa Soler. Tumatambay na dyan sa may tapos pag may pera-pera na nasa Macau, ganyan. Sumusugal doon kasi nag-uumpisa yun. Kasi sa totoo lang, Kumbaga, experience mo na manalo eh. At saka masarap kasi naman talaga yung pakiramdam Oo, kapag kaya. halimbawa, yung meron akong favorite dyan sa arcade na parang pag hinit mo, tas yung isda, mapupunta sa 1,000, parang ganun. Kita mo talaga yung ticket sa sandaan, naglalabasan talagang. Anong mangyayari sa ticket? Ipapalit mo ng Toys. Kung ano man yung kung ano man yung meron din namang mga kapag ka malalakihan na may rice cooker na dyan. Oo nga. Pero umpisa yan talaga. Oo. Kaya dapat medyo in moderation din tayo sa mga ganyan. Kasi akala natin parang nag-e-enjoy lang tayo sa mga paliit-liit na mga pataya-taya. Pero dyan nag-uumpisa din yung addiction. Nako, kapag ka Correct. na-addict ka pa naman sa sugal, nako. Medyo delikado. Napakahirap laalisan talaga ng addiction na yan. Correct. At kaya ito namin pinag-uusapan mga kaibigan. Of course, we are not promoting gamble. Oo naman. Dahil
dahil, di ba? Di ba? O Oo, gambling, kung ano oo, man, di hindi ba? man. Sinasabi natin to kasi para paalalahanan din yung mga kaibigan natin na maghinay-hinay po tayo. Ako naman, batang pera, naalala ko lang din dati. Batang Batang perya. Peryahan ako eh. Sasama ka ng mga tita mo, kaya ng mga kalaro mo, mga ganyan-ganyan. Scholar game, adik na adik ako doon, Oo, partner. nakaka-addict kasi Oo. talaga. Talagang pag tumaya ka ng kahit pa piso-piso, times 2 agad yun Oo, true. Di ba? Tapos yung mga 20-25, tapos para mag-shoot sa square, Correct. may uwi kang baso. Oo, tama. Tapos pinakamalaki na uwi namin doon, 2 kilong bigas. Yan, no, di ba? Oo. Kalain mo yun. 25 lang yung taya mo, meron kang 2 kilo ng bigas. Pero kasi Totoo. ganun talaga ang pagsusugal eh. Correct. May itataya ka talaga, di ba? So, medyo maghinay-hinay lang din. Although, to come to think of it, hindi mo naman malalaman kung mananalo ka kung hindi ka rin susugal in life, di ba? Tama. Pero kung ang sinusugal... Sana ganun ang lesson, Oo, sana ganun yung thinking. perspective. Parang, hindi mo naman malalaman kung sasagutin ka niya kung hindi mo liligawan. Hindi mo naman alam kung mapopromote ka kung hindi mo naman susubukan. Hindi mo naman alam kung matatanggap ka dyan kung hindi mo rin na ma-applyan, di ba? Tama. So, ang buhay ay parang sugal. Yun naman tinuturo ng mahiwagang Burnay ngayon. Pero kung ang sugal ay yung tipong talagang nauubos sa yung savings mo, Oo. ninakaw mo yung kwintas ng anak mo. Isinasanla mo na yung asawa mo. Kapag kaganyan na eksena, kabisyo. May mali na. May mali na doon. Pero tama nga naman din yung sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Talagang 100 years old na to. Kung panahon pa ni Rizal, laganap na to, hindi mukhang mahirap na maalis to sa sistema ng mga tao. Hindi na. Basta ako para sa akin, basta yung... In moderation. In moderation lang. Lahat naman po ng bagay kapag ka sumobra, hindi na po maganda. Dito nga diba? lang nakaraang nag-ano mo yung, di ba, sa mga mall, sa lotohan, yung banana, na-addict ako, partner. Sabi namin, banana? yung scratch. Okay. Tapos Scratch and win. Tapos mga lucky dog, yun yung mga pamagat nila eh. Okay. Pabili nga po ng bananas. Tapos, yun nga. Basta ano mapapanalunan mo? Nagpaikot lang ako ng 200 pesos. Ang tagal ko bago nakaalis. Siguro mga 45 minutes ako totoo? nandun. Kasi balik ng balik yung pera mo eh. So ang ending, magkanong na uwi Talo mo? pa rin ako. Balik. Balik pa to, hindi? Hindi. Naiwan ko talaga. Naibigay ko na rin yung 200. Nakaka-addict lang siya kasi nga. Nakakaaliw din kasi siya Oo, kunyari, pingin nga po 2 bananas muna. Oo. Ganyan. Nanalo ko 20, balik taya. Siyempre, gaganahan ka eh. correct. Nanalo ko 50. Oo. Ganyan. Tapos mamaya 20 ulit. Sige pa, try ko ulit. Ito po yung mawag niyong tutulakan, mga kabisyo. Ito na po yung umpisa ng mga nag-a-addict. Ito na po. Ganyan po yan. Ganyan nag-umpisa yan. At hindi yan. ko talaga mapapansin 45 minutes pala akong Na scratch ng scratch. at nandun ka. Pagtingin ko ng kamay, ang itim ng ganto ko. Kaka-scratch. Kumapit na sa kamay ko yung mga na-scratch na kung ano man na tawag doon. Oo. So, medyo kailangan pigilan talaga natin yung sarili natin. Correct. Yung maliitan pa lang yun, Tama. 20-20. Paano kung malalaki na? Correct. Diba? Madami akong kakilala na nalulong sa casino, nalulong sa sugal, na hindi na nakaalis. Tama. Yung talagang ikinahirap talaga nila. Correct. Yung nagsanlana na talaga ng malalaking bagay. Ganyan-ganyan nagsimula pa sa banana. Sa pa-scratch and win. Ganyan yan. Ganyan, ha? Tigilan mo na yan habang maaga pa, partner. Kasi pag napadaan ka kasi, mamaya lagi ka nasa sa isang mall yan, ha? Oo, tutugso ka naman. Ang daming tao, sa mga curious ka. Tapos nakita mo yung mga tao, may nag-scratch sa dingding, ganyan. Oo, Sa talagang- kapatong sa table, o kaya sa palad, scratch ng Alam mo, scratch. okay lang din naman eh. What if nga naman manalo ka? Pero kapag halimbawa yun nga, you're spending so much time there, so much of your resources there, medyo Correct. mag-isip-isip na tayo. Yung mga tipong, wag na lang ako kakain, itaya ko na lang. Oo. Mahirap yun. Hindi kalala ko ganun eh. Oo. Sa papaalam sa bahay, anak, punta lang ako, bibili lang ako ng banana. Tapos akala niya. Oo, hindi banana yung pagdala, hindi banana literal ang dala. Yung pala, yung scratch camera. Kalorkay talaga, oo. Ingat lang po. In moderation lang po lahat, mga kabisyo, Yes. ha? Good morning and happy birthday, Tommy Tambay! Oy! Ng Love Radio Legazpi. Good morning! Happy birthday, Tommy Tambay! Ikaw pa magpapakain ka dyan. Sana kung magpapakain ka dyan, makarating dito ang handa mo. Oh, 'di ba matagal pa naman ang buhay ng may gata? Oo. 'Di ba? Sige, padala mo dito. Also Happy birthday. Yes, celebrating her birthday today, Lady Love of Love Radio Lucena. Uy, happy birthday! Happy birthday! Enjoy your special day! At marami rin sa atin nakatutok via Love Radio Malay-Balay, Bukidnon. Good Yes! morning po at maraming salamat sa pagtutok. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Lunes. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Station number 1. SM Radio
Station.